Hello everyone, magluluto tayo ngayon ng ginataang kalabasa at sitaw. So yan, magulay-gulay tayo paminsan-minsan para balance yung ating mga kinakain. So ayan, ito yung ating mga sangkap. Sibuyas, bawang, may konting paminta at luya. Syempre may siling haba at meron din tayong pampalasa. So ayan, yung aking isasahog ay daing na labahita. So ayan, medyo maalat to, kaya ang ginagawa ko dyan, hinimay-himay ko yan at tinatanggal ko na yung mga tinik para hugasan at syempre para mabawasan din ang alat kasi medyo maalat yung daing na to. So ayan nga, at pinakuloan ko na yung pangalawang gata. So ayan, syempre nilagay ko na rin yung mga sangkap. Pakuluin muna natin yung gata bago natin ilagay yung sahog. So ayan, kulo na yan, kaya una kong ilalagay syempre yung sahog para mahalo na yung sahog natin sa gata at yung lasa niya ay mapunta na sa ating sabaw ng gulay. So yan, hayaan lang natin yan munang kumulo para maluto na yung ating sahog. At syempre una ko nilalagay ang kalabasa kasi yung kalabasa medyo matagal siyang maluto, hindi kagaya ng sitaw na saglit lang maluto yung sitaw. So ayan, hayaan lang natin kumulo yung gata hanggang maluto yung ating kalabasa. Kahit half cook lang muna siya kasi maluluto pa rin naman yan kapag nilagay natin yung sinabay na natin yung sitaw. So yan, syempre lalagay na natin yung sitaw para sabay na silang maluto. Yan, paminsan-minsan maggulay tayo para talaga namang healthy yung ating kinakain. So yan, nilagay ko na yung pampalasa at syempre nilagay ko yung unang gata. So yan, para medyo may sabaw yung ating gulay. So mahilig nga kasi kami sa may sabaw, kaya yan, may gata pa ako. Yan yung unang gata. Sa Bicol tinatawag na liputok para yung sabaw niya malapot. So ayan na ang ating gulay. Ayan, itong ulam na to napakasimple lang pero talaga namang masarap at syempre masustansya dahil nga gulay ito. So yan, ito na ang ating ginataang kalabasa at sitaw. Yan, o diba, sabaw pa lang makikita mo nakakatakam na kasi malapot yung sabaw niya. So yan ang ating gulay, simpleng ulam pero masustansya. Thank you for watching.